Basic skills to build a stable network. Okay. So, members naman na lahat, tama ba? For members kasi ito eh. Okay. Ito yung basic skills paano mag-build ng stable network. Pagsabi nga stable. Stable. Ang goal natin long term is to build a stable network. Tama? Hindi lang network. Kailangan stable network or solid network. Magkaiba kasi yun. Ang solid or stable, ang in Tagalog, ano bang Tagalog ng stable? Ha? Matatag. Diba? So, kahit anong mangyari, hindi siya matitibag. Parang gano'n. Yun yung goal natin. So, next. Saan yung clicker ko? Paano? Wait na. Paano ba? Ito na pala. Ito ba? Okay. Ayun, pakilala nga muna ako. Okay, so okay lang ba mag-share ako ng konting background? Yes! Okay, kung paano ako nag-start, quick lang, para sa mga first time. So, ako naman po, right now, I'm 30, pero kung 20 lang, di ba? Yes! Hindi ko pa rin matanggap na 30 na. So, pero nag-start ako sa network marketing industry, 20 years old ako. Family background, yung family ko po, may kaya sila before. Papa ko is negosyante, Chinese siya, para lang ma-idea kayo. For kami magkakapatid, bunso ako. So, yung family namin well-off, so walang iniisip na, kumbaga, problem sa money, wala siyang ganon. Lahat ng gusto namin makuha or gusto magkakapatid na po-provide ng family. So, ganun siya kami before nung mga bata pa. Pero, dumating yung time, di ba, aware naman tayo, pag si Lord may mga blessings siya na binibigay at hindi natin naalagaan, anong ginagawa niya? Unti-unti niya yan kukunin. Tama? So, ganun nangyari sa amin. Kami magkakapatid, magastos kasi walang problem sa pera. Gastos dito, gastos doon. Bumibili ng mga gamit na hindi naman kailangan. Tapos, may mga luho, marami. In short, nalugi yung mga negosyo nila. Na-wash out lahat. Properties, kotse, lahat yon. Tapos, nakitira na lang kami sa mga tito, tita. Tapos, gano'n siya. And, nangyari yun sa akin, 13 years old. So, 13 ako, at age of 13, doon na ako namulat. Kasi, doon ko na na-experience yung hirap sa money. Doon, di ba ganun tayo minsan? Pag wala ka pang problema sa pera, pag provided lahat, wala kang iniisip. Pero pag dumating yung time, nakat yung support, doon ka na, kumbaga, nagiging aware sa paligid mo. So, at age of 13, blessed din ako, thankful din ako na nangyari sa amin yun, kasi at my young age, 13, kumbaga, na-open ako parang sa totoong buhay. So, 13 ako noon, second year high school, nagbebenta na ako ng mga anything basta pwede pagkakitaan. Beauty products, fish, bangus, etc. Basta ang mindset ko at the age of 13, init. Mindset ko at the age of 13, kailangan ko nang kumita on my own para hindi na ako umaso sa mga magulang ko. Yun yung mindset ko. Then, graduate ako ng high school, college, nakapasa ako sa UP Diliman. So, ginol ko talaga makapasa sa UP kasi nga, para makatipid yung mga magulang ko. Kasi mahal pag sa iba, di ba? So, pagdating ko ng 20, ongoing pa rin yung business ko noon, small business, nag-upgrade. Nagbebenta na ako ng mga cellphone, China phone, etc. Nagbabuy and sell na ako noon. Tapos, at age of 20, doon ako na-open sa network marketing. Na-invite ako ng isang tao, hindi ko kakilala, namit ko lang sa sulit.com, familiar? Okay. So, first time ko makarinig ng word na network marketing, present sa akin yung business, no wonder, kumaga nagustuhan ko talaga. First time ko makarinig eh. So, to cut the long story short, 8 years po akong naging distributor sa isang network marketing industry. For 8 years, okay naman yung naging income, hindi ko nasasabihin kung magkano yun, pero okay siya. Hindi ko siyang pwedeng kitain sa labas. Hindi siya normal. And nakakuha ako ng 6 na kotse because of the business. Lahat yon incentive maliban lang sa isa. Yung pinakamura, yun yung binili ko. Yung Fortuner. So, to cut the long story short, okay nangyari sa akin because of network marketing industry. Then, syempre, yung personality development, sobrang laki yung, kumbaga yung growth sa sarili.
Then, after that, doon na naitayo yung I am. Diba? Alam niyo naman yung reason na. So, itong training ko na to, yun nga, ito yung experience ko ng 8 years. Okay? Gusto ko siyang i-share sa inyo kasi long-term yung goal natin. Ngayon, may mga ipapakita ako sa inyo ng mga members na nakasama ko nung nag-start ako. Kilala? Kilala Jim Mantala? Okay. She started at the age of 17. Student siya dati. Ayan, ito siya. Ayan siya. Kilala niyo naman siya. So, take note, 17 years old yan. Right now, nag-drive na siya ng brand new Mazda MX-5. Correct? Parang palakpakan lang. Okay. If I'm not mistaken, siya yung first networker na naglabas ng ganyan na babae. Wala kasi akong nakikita ng ganyang kotse sa iba eh. Diba? So, MX-5, top down. Next. Okay. Kilala? Yes! Ayan o. Super brightness na yan, ha? Maliwanag na yan. So, ganyan si Marlon before. Naalala ko siya nung nag-start, pupunta siya sa office namin, naka-uniform pa, tapos alam niyo yung bacon? Yung kwelyo ng t-shirt niya, gano'n na. Kasi, paulit-ulit yung t-shirt niya. So, hindi ko alam kung nalalaban mo yun, Marlon. So, 15 years old siya nag-start. Student naman siya. Okay? Yan siya before. Search siya sa YouTube. Nakita niyo yung video niya. Search niyo lang, Marlon Santos Cash Flow Quadrant. Nakikita niyo kung paano siya nag-start. May inspire kayo. Sasabihin niyo sa sarili niyo, may pag-asa pala. Ayan. Right now, eto na siya. 22 years old. Walang dating sa inyo? Ayan. So, si Marlon, sa totoo lang, siya yung pinakabata talaga sa lahat ng network marketing company ngayon dito sa atin na kumikita, magkano ng kita? 4 million plus within 1 year lang. Tapos, 2 kotse yung nakuha niya within 1 year. Sa buong Pilipinas naman, siya yung pinakabata na naka-Chrysler at naka-BMW Z4. Okay. Next, Rizon family. Si Hino at si Nani, 16 and 17 sila nag-start. May kilala pa si Nani? May Nani, kung saan dyan? Si Hino, ayan. Diba? Yan sila before, nasa box yata sila. Right now, ayan, si Tita Cecil, then, si Hino, and si Nani. Ayan. As of now, 30 and 31 years old naman sila. Next. Kilala? Catherine Policarpio? Andiyan si Kath? Okay. Nag-start siya 28, before employee siya sa call center. Yan si Kath before. Pero nanghingi ako ng picture kay Kath. Ito na yung pinakamalaking picture na sinadya sa akin. May sinadya sa akin, ganito kalit. Sabi ko, paano ko stretch yan? Sobrang liit kasi wala pa palang, di ba, maayos sa cellphone dati. Hindi daw siya may picture. So, right now, yan. Grabe. Dati sa upuan lang nakaupo. Ngayon, sa hood na. Diba ang ginagawang upuan? So, limited edition tong kotse ni Mentor Cat, BMW. Yan, sila Mentor Jonathan and Gersol Kapili. Kilala? Yes! Before, nag-start sila 24 and 2. Employee and business owner sila. Right now, yan yung car nila before. Right now, ayan na yung car nila. Diba? Parang artista. Pag yun yung kotse mo, parang kang yan ng politician, no? Executive. Next. Hindi, joke yan, ha? Yan talaga
talaga si May before. Okay? Makakaharap niyo lang ako. Ganyan talaga si May dati. Si May, nag-start siya 20 years old. Nakita niyo si May before? Sobrang payat, di ba? Ngayon, grabe, hindi mo na mamukaan. Mamukaan niyo pa ba yung dating May? Nagkalaman na rin si May, di ba? So, yan yung kotse ni May. R8, then Camaro. Right now, 30 siya. Iba yung naka-pout. Ha? At mag-30 pa lang pala si May. Grabe. Sorry. Ayan. At, tama ba? Ayan, 29 daw. So, next, kilala? Yes! Mentor teach? So, before, nag-start siya network marketing, 21. Yan, hindi pa niyang kotse yan before, nagpa-feature lang siya sa RA. Fresh grad siya sa UFC. Right now, yan. Babalik na ba kayo? Okay. Yan yung naging kotse niya dito sa IM within 1 year and 7 months. After 2 months, nag-start tayo, Benz CL800, then after nun, Audi R8 naman. Okay? So, ba't ito pinapakita sa inyo? Wala na. Ha? Ba't ko ito pinapakita sa inyo? Gusto kong maintindihan ninyo na pakibasa? Everything is a process. Thank you. Everything is a process. Pakisabi nga, everything is a process. Everything is a process. In Tagalog, lahat dumadaan sa proseso. Kung mapapansin ninyo, nilagay ko yung age nila nung nag-start sila at yung current age nila. Tama? Anong mapapansin nyo dyan? Diba? May 5 years, tama? May 6 years, may 7 years. Gusto ko maintindihan ninyo na lahat dumadaan sa tamang process or lahat dumadaan sa proseso. Ano example natin na may process? Butterfly. Tama? Di ba may 4 stages yon? Ano yung 4 stages ng butterfly? Una, egg. After nun, alam niyo ha? Caterpillar. After caterpillar, dadaan sa pupa. After that, magiging butterfly na siya. Question. From egg, pwede ba siya dumiretso sa butterfly? Hindi. From egg, pwede ba siya dumiretso sa pupa? Hindi. In short, may stages yan. In short, kailangan talaga dumaan sa process. Are you clear? Yes! Second example, pregnancy. Pagbubuntis. Sino na pong na-try magbuntis dito? Bakit mo ito? Baka may magtaas ng mga lalaki. O, pagbubuntis. Pregnancy. Ang pagbubuntis ba may process? Yes! Before magbuntis, may process? Yes! Slow nyo ah. Di ba before siya nagbuntis, may process? Tama? Okay. After nun, nabuntis siya. Ilang months ang pregnancy? Okay, 9 months. Pwede pa yun? Example, 1 month akong pregnant. Siyempre ako excited ako makita yung mukha ng anak ko. Pwede ko bang iiri na yun? Ha? Depende. 1 month. O sige, patagalin pa natin. 2 months, 3 months, 4 months na. Excited na ako. Hindi na ako makapagantay eh. Pwede ko bang ilabas yun? Pupunta ako sa hospital, Dok. Biyakin mo din dyan. Gusto ko na makita yung anak ko. Pwede ba yun? Hindi. Pwede pero patay. Pero in short, kailangan yung dumaan sa tamang process. Kaya yung iba, example, 7 months lumalabas. Anong tawag sa kanila? Premature. Pag premature ang isang baby, anong kailangan gawin? Ha? Ni-incubate. Kasi nga, kulang pa yung
months niya. Ganun siya kasi, hindi mo siya pwedeng gawing shortcut. Tama? Next example ko. Sa school. Basic example naman to lagi. Okay lang mag-complete ulit ako ng school? Ha? Okay. Sa school, ilang years tayo nag-aral? Okay, 3 years preschool, elementary 6 years high school, another 4 to 6 years for college mo. In short, nag-aral tayo ng 17 to 19 years. From preschool mo, hindi ka pwede dumiretso ng college mo. Tama? From preschool, hindi ka pwede dumiretso ng high school. In short, kailangan mo talagang pagdaanan yung proseso. Yun yung gusto ko lang ipaintindi sa inyo. Lahat dumadaan sa tamang process. Yung mga pinakita kong teachers kanina, ang nakikita na kasi natin ngayon, yung resulta nila. Tama? Example, Mentor Marlon, chumicheck siya ng 100,000, nakita niya yung BMW Z4 niya. Yun na yung resulta niya. Pero hindi natin nakita yung pinagdaanan nila na proseso. Lagi mo tandaan, may tama at may maling proseso. Ang goal natin, tamang proseso. Are you learning? Yes. Wait, pakibasa? Everything takes time. Everything takes time. So lahat, kailangan ng tamang oras. Hindi pwedeng i-shortcut. Yung iba kasi, naka-go lang sa results. Okay. Walang, di ba, minsan ganito tayo, kailangan within 1 month or next month, dapat kumita na ako ng 1 million. Tama? Walang masama doon. Walang masama doon, pero dapat, huwag natin kakalimutan yung process. Yung iba kasi, nakafocus lang sa resulta. After 1 year, kailangan may kotse na ako. After 1 year, kailangan kumita na ako ng 3 million. Yung iba kasi, pag nakafocus lang sa results at hindi pinapansin yung proseso, ang nangyayari, example, nag-goal ka ng 1 year, kotse, hindi mo na-hit, anong mararamdaman mo? Mafu-frustrate ka, malulungkot ka. After malulungkot ka, mag-iimo ka, mag-quit ka. Tama? Pero kung mapapansin natin, yung process, andito yung experience. Ano ba? Andito yung lessons. Kaya huwag natin babaliwalain yung process. Kasi andito lahat yung pwede mong matutunan. Hindi ka pwede mag-focus lang sa resulta. Kasi andito lahat yung kailangan matutunan. Ang goal natin, ang kailangan natin gawin, ito yung kailangan focus natin. Walang masama kung nagmamadali ka sa resulta mo. Okay lang yun. Di ba lagi natin sinasabi, pag mo babagalan, kung pwede mo namang bilisan. Okay yun. Pero dapat, wag mong kakalimutan yung tamang process. Yung iba kasi kinakalimutan yun. Ang focus nila, goal. Diba? Check, kaya ganito. Hindi nila kumbaga chinecheck yung sarili nila kung nag-grow sila. Magkaiba kasi ang change tsaka grow. Pwedeng nag-change ka, nagbago ka lang, pero hindi ka nag-grow as a person. Pansinin niyo sila Marlon before. Si Marlon before, mainitin ang ulo. Nung nag-start siya. Masungit si Marlon nun. Pero ngayon, haba na ng pasensya niya. Diba? Yun yung ibig sabihin na nag-grow. Yung pag-grow na yun, doon natutunan ni Marlon yun sa process na pinagdaanan niya. May mga lessons yun eh. Tama? Yes. Okay. Are you learning? Yes. Okay. If we know the right process, we can pagsabi nga, pakibasa pala. If you know the right process, we can always achieve the right results. If we know the right process, we can always achieve the right results. Pag alam mo ang tamang proseso, kahit mag-fail ka, paulit-ulit, kaya mo ulit mag-succeed kasi na alam mo yung process. Example, yung mga nananalo ng loto, pansinin ninyo. Di ba yung mga nanalo ng loto before, ganalo sila? Sobrang daming milyon yon. Pero magugulat ka na lang after ilang years, wala na ulit. Bakit? Kasi hindi nila alam yung tamang way, hindi nila alam yung process paano yumaman. Tama? Pero may mga negosyante naman, may mga business owners, mayayaman, bumagsak yung negosyo nila. Magugulat ka after 2 years, after 3 years, successful na ulit. Tama? Kasi alam nila yung tamang process. Linear income versus residual income. Dito sa IM, ano ba ang goal natin long term? Ano po? Residual.
explain ko lang, quick lang Ang linear income, yan yung income na pag may ginawa ka, pag may effort ka, kikita ka. Tama? Example, job. Nag-work, 8 to 5. Ang mga may trabaho, 8 to 5, pag pumasok sila may income, pag hindi pumasok wala income. Tama? Linear income yun. Ang ways para tumaas ang income ng linear income, or ng job, kailangan niyang kumuha ng another job, second job, tama? Or OT siya. Tama? Tapos, promotion. Yun yung 3 ways kung gusto niyang madagdagan yung income niya. Ang difference nun sa residual income, ito yung income na sa una mag-e-effort ka, pag na-build mo na, kahit wala ka nang gawin, may income ka na. Yun yung goal natin. Okay? Ngayon, etong sa linear income na to, ito yung gusto kong explain sa inyo. Tapos sabi nga, just for you. Just for you. Ito gusto kong maintindihan ninyo, ang just for you income natin, sobrang ganda ba? Yes. Sobrang ganda, di ba? Tayo lang yung may just for you sa lahat. Kahit mag-search ka, walang ganyan sa iba. Tama? Sa totoo lang, yan nga minsan yung reason kung bakit nag-join yung mga, di ba? TikTok nyo. Kasi maka-4 lang, bawi na agad. Tapos, ang maganda doon, walang time limit, walang unlimited pa. Maka 16 ka na direct referral in 1 month, times 4 agad yun. Ganun siya kasimple. Kaya sobrang ganda just for you. Kung gagamitin natin sa tama. Gusto kong maintindihan ninyo, ang just for you, pag sabi nga, bonus. Bonus. Ang just for you, bonus income lang siya. Hindi siya main income. Yung iba kasi, nangyayari, ginagawa nilang main income ang just for you. Alam niyo ba sa dati namin, sa previous namin, nila May, nila Peach, wala kami just for you. Pero mas malaki pa yung kinita nila. Bakit? Kasi ang mindset natin dito, main income. Pansinin nyo yung iba. Just for you ng platinum, 4. 152K na yun, di ba? Malaki o maliit? Pansinin mo, mag-join ka. Within 1 week, maka-4 ka. May 152,000 ka agad. Sobrang laki yan. Wala kang makikita ganyan sa labas, kahit anong gawin mo. Di ba? Kaya ang nangyayari sa iba, nagiging main income nila. Pagka-receive ng cheque Friday, 3 months, wala na. Babalik na lang pag wala ng pera. Kailangan ang mindset mo, bonus lang to. Ang goal natin, residual income. Anong income natin, yung residual income? Anong marketing plan? Sales match, commission, unilevel, infinity, bonus. Tama? Itong 3 yung main income. Di ba sa ibang company, yung one account policy na idol din natin, di ba may kumikita doon 400 to 550 million per month? Tama? Yung income na to, hindi lang to galing sa just for you, wala sa just for you. Yung income na to, hindi lang to galing sa sales match kasi ang maximum ng sales match, 12 million lang. The rest, galing yan sa unilevel. Di ba si Mentor May, almost 600,000 na siya unilevel pa lang? Imagine mo, let's say ang active na downlines ni May 300. Let's say lang, estimate lang, 300. Kumita siya ng 600,000 sa unilevel. 1 year pa lang tayo. Tama? Imagine natin, 2 to 3 years from now, or let's say next year, nag-times 10 yung active na members niya, under niya. 3,000 na. Times 10 to, magkano? 6 million, unilevel pa lang. Parang dating? Yun yung goal natin. Okay lang ba? Gawin natin mindset and just for you, bonus lang to? Yes! Ang tingin mo dito, dapat barya lang. Hindi ito yung, di ba? Pag nag-just for you, tuwa ka, nakala mo, makamilyon ka, hindi siya gano'n. Ang long term, ito talaga. Ang tingin mo dito, 10 pesos lang dapat to. Gano'n. Baka hindi na kayo mag-video pag may just for you kayo, Ay, barya lang. Diba? So, ulitin ko, gusto kong ma-mindset sa inyo na ang just for you is bonus income lang. Hindi siya main income. Tingnan nyo. Si Mentor Peachy, 6 million na yung total na kinita niya within 17 months. Tama? Kung i-divide mo
yan, more than 350,000 yan per month. Yung 6 million na kinita niya within 17 months, let's say 90% na lang. 90% dyan, galing yan sa... Saan? Sales match. 10% na lang, sabihin natin galing sa Just For You. Ano mas gusto mo? Kumita ka ng 6 million, 90% Just For You, 10% sales match, or 90% sales match, 10% Just For You. Saan mo mas gusto? 90% sales match. Kasi pag direct mo lahat yun, kumita ka ng 10 million. Ako, baka putin yung buhok mo nun. Ikaw lahat kumausap mo eh, di ba? Hindi natin goal hindi natin goal na magkaroon ng pinakamaraming direct lang. Ang goal natin, magkaroon tayo ng pinakamaraming naturuan. Ang dami mo lang direct, 200 persons within 1 month. Ikaw ang pinakamaraming direct sa lahat ng networking companies. Pero hindi isa ka lang naturuan. So, totoo lang sa networking, simple lang. Ikaw to, isa lang, kailangan mo left and right na maging leader. Eto, maging tulad mo na magaling din, tulad mo. So, kakalat na yan. Ganun siya kasimple. Kahit dalawa lang, isa left, isa right na maturuan mo, tapos na yung laban. Kesa ang dami mong direct, ni isa wala ka natuturuan, ikaw lahat. Tama? Okay. Are you learning? Yes! Walang masama kung nag-just for you kayo, baka hindi na kayo mag-just for you. Ang sinasabi ko lang, bonus lang to. Okay? Ang main income natin, itong tatlo. Long term. Are you learning? Yes! Siyempre naman, may just for you kayo kasi kahit bago ka pa lang, pwede ka kumita. Kasi sa mga lumang networking companies, hindi ka pa kikita talaga pag nag-start ka. Long term kasi, ang networking talaga. Ayan. So, ito na tayo. Developing leadership skills. Pakibasa po. Developing leadership skills. Ito yung kailangan natin ma-master and i-focus. Okay. Leadership. Ano nga ba ang leadership? Everything rises and falls on leadership. Ano ibig sabihin nun? Simulan natin sa bahay, sa house, or sa home. Kung ano tayo ngayon, as a person, ito yung resulta ng leadership ng mga magulang natin. Aware ba kayo doon? Tama? Same with networking, dito sa team natin. Example, ikaw may team ka na. Kung ano yung resulta ng grupo mo ngayon, yung growth ng grupo mo ngayon, pataas man yan o pababa man yan, resulta yun ng leadership mo. Huwag mong isisi sa apply mo. Kasi minsan may ganito eh. Ay, kaya kasi hindi kami nakakabdubili kasi apply ko hindi marunong. Eh, ano ginagawa mo? Huwag kang tumingin sa taas. Laging ikaw pababa. Hayaan mo siya. Gawin mo yung part ni apply. Ikaw pababa ang i-focus mo. Pag nag-open ka ba ng online account mo, nakikita mo ba yung account ng apply mo? Hindi. Ano nakikita mo? Ikaw pababa. Ibig sabihin, yun lang iintindihin mo. Huwag mo na isipin sa apply. Tama? So, leadership, everything rises and falls on leadership. Gusto ko maintindihan natin na lahat na nangyayari sa grupo natin ngayon, resulta yon ng leadership natin. May tanong ako sa inyo. Nakapunta na ba kayo sa jungle? Ha? Nakapunta na? Sino nakapunta na sa jungle? Alam ko may nakapunta na. May question ako sa inyo. Sa jungle, sino yung pinakamataas na animal doon? Ha? Giraffe. Tama? Giraffe. Sino yung pinakamalaki? Elephant. Sino yung pinakamabigat? Ha? Hippopotamus. Tama yun. Tama, di ba? Pero, sino ang king of the jungle? Bakit gano'n? Hindi siyang pinakamalaki, hindi siyang pinakamatangkad, hindi siyang pinakamabigat, hindi siyang pinakamatalino, pero bakit layo na tinatawag na king of the jungle? Ano bang meron sa kanya? Matapang? Ha? Malakas, wise. Matawa ka. Alam niyo ba pag na... Diba sa jungle? Punta tayo sa jungle niya. Incentive na. Saan mo may jungle? Sige, punta tayo dun. May incentive tayo sa Africa.
gusto yung makakita na hayop eh. Okay. Di ba si jungle? Alam niyo ba, pag nakikita ang elephant at lion, pag nakita ng elephant ang lion, anong tumatakbo sa isip ng elephant? Ha? Eater. Tama? Predator. Or, naku, kakainin ako nito. Tama? Pero ano yung nasa mindset ng lion naman? Ha? Lunch. Food. Pag nakita ng lion ng elephant, anong nasa isip niya? Food. Kung mapapansin mo, sa totoo lang, nasa lion na lahat ng excuses eh. Hindi siya ang pinakamalaki, hindi siya ang pinakamatangkad, hindi siya ang pinakamatalino, hindi siya ang pinakamabigat. Tama? Nasa kanya lahat ng excuses eh. Pusa nga lang siya na maliit, tama? Pero bakit? Tuwing nakikita siya ng mga hayop sa jungle, bakit lumalayo sa kanya? Anong meron sa kanya? Ano kaya? Mabaho? Ganun? Ano? Ano? Mindset. Anong meron sa kanya? Alam niyo kung ano? Mentality. Pakisabi nga, mentality. Mentality or attitude. Kung paano siya mag-isip. So, totoo lang, yung elephant, pwede nga niya lang isipain yung lion eh. Diba? Pwede niya banggain lang eh. Pero iba yung mindset. Yung lion, pag nakita na yung giraffe, yung elephant, yung hippopotamus, pag nakita niya, ang tingin niya, pagkain. Pero mas maliit siya, so anong difference? Mentality. Kung paano siya mag-isip. Sa atin, pag lumiliit yung cheque mo, anong iba? Anong nararamdaman? Nada-down. Tama? Nada-down, nag-iiwo, nag-quit. Pero yung iba, anong mindset pag lumiliit ang cheque? Nag-challenge. Mali ito. Baka nagawa akong mali. Tama, kailangan i-correct ko. Yung iba, nada-down. Sinisisi sino? Ibang tao. Pero yung iba, bawal to. Hindi pwedeng ganito. Tama. Pangalawa, hindi nakakapasok sa top or bumababa sa top. Yung iba, nada-down. Pero yung iba, may mali ako nagawa. Kailangan baguhin ko to. Kailangan mas ipagan ko pa. Tama. Maganda yung mindset. Third example. Sino dito may mga credit card? Taas po kami. Wala. Ha? Taas po. Ayan. Di ba may mga billing statement? Yung list ng babayaran mo. Tama. Or wag ng credit card, yung mga bills na lang natin monthly. Kuryente, postpaid, ano pang binabayaran? Rent, internet, yung sumisingil sa utang mo, bill yun, di ba? Pag dumadating yung billing mo, monthly, anong tumatakbo sa isip mo? Yung iba, ganito yung mindset, bakit? Bayarin na naman. Tama? Alam niyo ako, pag dumadating yung credit card bill ko, excited na excited ako. Alam niyo kung bakit? Kasi mababawasan na yung utang ko. Pag-receive ko ng mga billing statement ko, binabayaran ko right away. Di ba yung iba, binabayaran, di ba? Last day, para, di ba? Last day iba, pinapadelay pa. Tama mali? Excited na, totoo yun. Pag dumadating ako, minsan nga ako pa nagtatanong eh. Di ba, may pinabili ako na something. Tatanungin ko pa, may utang pa ba ako sa'yo? Ganun. Eh, ikaw, anong ginagawa natin pag may utang tayo? Ha? Nagtatago, pinagpipray pa natin na makalimutan niya. Nakita niyo yung difference? Naubusan ng pera. Diba? Yung iba, nadadown, naninisip. Pero yung iba, mas na-challenge. So, anong difference? Same with company natin.
Same company, same owners, same marketing plan, same product, same lahat, walang difference. Pero bakit yung iba kumikita, yung iba hindi? Anong difference? Yung isa mas masipag. Pansinin niyo to, merong sobrang sipag na tao, pero hindi kumikita. Alam niyo kung anong mali sa kanya? Mentality. Meron namang ibang tao na sakto lang yung sipag. May nakikita ko yung gano'n, yung sakto lang yung sipag. Pero ang laki ng kinikita. Result yun ng mentality niya. Alam niyo pag may namimit ako na mayayamang tao or successful people, pag may namimit ako, gusto kong pag-aralan, ano yung tumatakbo sa isip nito? Laging ganun gusto kong kausapin. Ano yung tumatakbo sa isip nila? Bakit ganun sila? Diba? Ano yung iniisip nila? Are you learning? Yes! Ikaw, kailangan cautious ka. Di ba minsan, kagaya ganito, kakaadan mo ng training, power na power ka. Di ba? Yes, di ba? Sisigawan pa kayo sa baba mamaya. What team? Ano yan? Team lahat. Di ba? Power na power ka. Gigil na gigil ka. Pero pag uwi mo ng bahay, naku, puro negative na naisip mo. Pagkatapos lang ng training, pag uwi mo, imo na. Nanonood ka ba ng halik? Ha? May alam? Sino nakaalam nun? Uy, may surprise kami. Yung isa sa artista doon, guest natin. Ayan. Yung patulog. Joke lang. Ayan. It's the mind that makes you a leader. Yung mind daw natin. Attitude or mentality plus ability equals leader. It's not just ability, it's the mentality that makes a leader. Kung paano ka mag-isip. Ayan. Ang mga leaders, kakaiba ito mag-isip. Sa totoo lang, ang mga nagiging leader, yan yung mga nagiging resulta yun ng magiging circumstances nila sa buhay. Ay mga problems, challenges, kaya sila nagiging ganon. What you think is more important than what you do. Pakisabi nga. What you think is more important than what you do. Mas importante daw yung laman ng isip mo kaysa sa ginagawa mo. Kahit sobrang sipag mo, believe me. Kahit sobrang sipag mo, kahit huwag ka matulog for 1 month. Kahit mas maging masipag ka kila mentor main, kina mentor pinch, pero try yung mind mo, puro negative. Hindi ko kaya yan, hindi para sa akin yan, away dito, away doon, baliwala yan. Lahat nagsisimula sa mind natin, laging inside bago outside. Mag-reflect ka. Kung ano yung resulta natin ngayon, yun yung resulta ng laman ng iniisip mo before. Kaya kung ayaw mo yung resulta mo ngayon, it's time na baguhin mo na yung laman ng isip mo. Ngayon. Are you learning? Yes! The world is a university and everyone in it is a teacher. Make sure when you wake up in the morning, you go to school. Anong ibig sabihin yan? Eto, nabasa ko dito sa isang libro before, ang buhay daw natin, non-stop lesson yan. Sabi dyan, the world is a university and everyone in it is a teacher. Ibig sabihin, bawat tao na nakakasalamuha mo sa buhay mo, lahat yon teacher mo. Ibig sabihin, may ituturong bagay sa'yo. Kahit sino yan. Upline mo, downline mo, lahat. Walang, exception doon. Make sure when you wake up in the morning, you go to school. Ibig sabihin yan, make sure mo every day may natututunan ka. Ang buhay natin, non-stop lesson yan. Example, for 6 years, let's say 30 years old ka ngayon, for 30 years old, problema mo na pera. Since baby ka. Pwede ba yun? For 6 years, problema mo pera. For 6 years, every year. May tinuturong lesson sa'yo yun. Kailangan alamin mo. Ganito siya kasipin. Ganito yung mindset ko lagi. Pag ako, ang problem is a human definition for a person to grow.
Opportunity to grow lang ang problema. Para sa akin, pag may na-experience, pag may na-experience kang problema, dapat ganito yung mindset mo. Ano kaya yung lesson na binibigay sa akin dito? Ganun lagi. Example, 6 years, baon ka na sa utang. Ibig sabihin, may lesson yun. Pag hindi mo natututunan yung lesson, paulit-ulit siyang ibibigay sa'yo. Saka lang siya titigil kapag natutunan mo na yung lesson na binigay sa'yo. Ano yung lesson na binibigay sa'yo kapag 6 years na, may utang ka pa din? Paghawak ng pera. Pwede rin magastos ka, tapos hindi ka nagtatrabaho. Tama? Pwede namang magastos ka, basta masipag ka. Tama? Pwede magastos ka, basta mainom ka. Ang malupit doon, gumagastos ka, hindi ka nagtatrabaho. So pag paulit-ulit nangyayari sa'yo ang bagay, may lesson yun, kailangan mong alamin. Ganun yung dapat yung mindset mo. Hindi nadadown ka, hindi ka na lumalabas ng bahay, umiiyak ka na lang everyday. Apektado na lahat. Are you learning? Yes. After mong ma-learn yung lesson mo, lagi mo tatandaan, ang mindset mo dapat ganito. What's next? Ano takot na kayo? Diba? Ganun lagi. Pag may tinuturo sa'yo, kailangan mo matutunan yon. Pag di mo natutunan, paulit-ulit mangyayari sa'yo. Pansinin mo yun sa buhay mo. Pag may paulit-ulit kang na-experience sa problema, ibig sabihin, until now, hindi mo pa natututunan yung lesson. Pag na-learn mo na yung lesson, expect mo may another lesson ulit. Ganun lang ang buhay natin. Okay po ba yun? Yes. Okay. Next. Ganito ang buhay natin. Example lang ito yung straight path, ito yung finish goal, ito yung gusto mong marating. Okay? Ito ka, di ba, dire-diretso, alam mo yung way. Pag alam mo yung destination mo, alam mo yung way. Tama? Example, gusto mong pumunta ng Baguio. Alam mo yung way, papuntang Baguio. Tama? Okay. Hindi ka naman pupunta ng Baguio, tapos ang way mo pa Pampanga. Malabo yun. So in short, ito yung destination mo. Example, ito ka, alam mo yung way. Ang nangyari, ito yung straight path mo. Ang nangyari, minsan, tumatagilid tayo. Tama? Ang buhay, pag wrong path na yung pinupuntahan mo, anong gagawin niya sa'yo? Sasampalin ka niya. Para dumiretso ka ulit sa destination mo. Yung sampal, yun yung pain, yung nalulungkot ka, yung discouragement, yun. Kaya kung nakaka-experience ka ng problema, ng challenges, lahat yun, may lesson yun. Parang tinatapik ka doon, uy, umayos ka. Parang gano'n. Example, from top 1, bumaba ka sa top 10. For 1 year, wala ka sa top. Example, ibig sabihin, may mali kang ginagawa. Di ba masakit maging mawala sa top? Yes. Masakit yun eh. Sinasampal ka, uy, mali na yung ginagawa, kailangan magsipag ka. Yung mga ganun bagay. Are you learning? Yes. Next. Ayan. Leadership develops. Ito yung 3 steps. Para hindi ka malito. Number 1, pakisabi nga, belief. Ito yung 3 steps. Number 1, belief. Ano yung paniniwala mo sa sarili mo? Kahit hindi naniniwala yung update mo sa'yo, kahit hindi naniniwala yung crosslines, parents mo sa'yo, mga tao sa paligid mo, ang importante, naniniwala ka sa sarili mo, sa kakayahan mo. Very important yung sarili mo. Okay? Balik rin naman natin. Kahit lahat ng tao sa paligid mo naniniwala sa capabilities mo, pero kung sarili mo, hindi ka naniniwala na kaya mong gawin si I am worldwide, baliwala din yun. Importante yung belief mo. Are you learning? Yes. Number 2, yung purpose mo. Purpose or yung why mo. Yung reason mo kung ba't mo ito ginagawa. Kailangan alam mo yung purpose mo. Ano ba yung reason mo kung ba't mo ito ginagawa? Kailangan clear ka doon. Clear ka doon. Diba? Ba't ka nandito? Pwede mo bang palakpakan yung sarili mo? Kasi nandito ka ngayon. Diba? Kasi Saturday ngayon, iba nasa bar, iba nasa TV na natutulog na, tama? Okay. So, number 2, purpose. Kailangan mong alamin yung why mo. Ba't mo ito ginagawa? Number 3, yung serve. Kailangan i-serve mo siya.
Ang purpose mo, ako, passion ko talaga, ganito, yung nagtuturo, nagmo-motivate. Ito yung gusto kong gawin sa buhay ko. Nag-experience ko kasi ito before, let's say 6 months, di ba? Walang mentoring, gano'n, iba rin ginanap ba sa loob na ng company. Pag hindi ko nagagawa yung purpose ko, iba yung feeling. Na-experience nyo ba yun? Di ba minsan, pag hindi ka nakakapag-talk, pag hindi ka nakaka-attend ng training, let's say 2 weeks na, di ba nada-down ka? Malungkot sa pakiramdam. Tama? Pag clear kasi ikaw dito, kahit ano mangyari sa'yo sa buhay, babalik at babalik ka. Tama? Once na-clear sa'yo to, serve mo. Share mo. Huwag kang matakot i-share yung business natin kasi napakaganda na opportunity na meron tayo. Super blessed ka nandito ka kasi ang daming tao dyan sa labas hindi to alam. Malay mo may friend ka nung high school, may classmate ka nung college ka. Sobrang nangangailangan ng pera tapos until now, hindi mo siya iniimbita. Kawawa naman. Ang isipin mo lagi, blessing ka. Kanino ko kaya pwede i-share itong business na hawak ko? For sure, makakatulong ako. Are you learning? Yes. Next. Ayan. Nakalagay dyan. Di ba may nababasa tayo? Ang sabi doon, leaders are born. Ang ibig sabihin nun, leaders are born if you're intentional. Pag gusto mong maging leader, hindi ibig sabihin niya pag pinanganak ka, leader ka na. Hindi siya ganon. Ang ibig sabihin nun, pag naging intentional ka, pag willing kang matuto, etc. Trapped in every follower is a hidden leader. Ang goal natin as a leader, mai-release yung potential ng isang tao. Lagi mong tandaan, lahat ng leaders natin dito ngayon, yung mga top mentors, lahat yan, nag-start din as follower. Ito na. Leadership skills. Number 1, self-discipline. Number 2, communication. Number 3, relationship, building, and keeping. Kung mapapansin niyo, yung number 3, relationship, building, and keeping siya. Hindi lang siya building. Kasi maraming magaling mag-direct, nakakapag-build sa simula, pero hirap sa keeping. Ayan. Number 1, self-discipline. Para sabi nga, self-discipline. Self-discipline. Discipline comes from vision. Anong ibig sabihin yan? Yung vision, ito yung bagay na gusto mo. Or purpose. Yung bagay, or 3-5 years from now, ano yung nakikita mo na magiging ikaw? Yun yung vision mo. Ngayon, kailangan clear sa'yo to. Kailangan malinaw sa'yo kung saan ka papunta. Kailangan clear sa'yo kung saan yung gusto mong destination. Pakisabi nga, destination. Destination. Kailangan clear sa'yo yan. Kasi pag clear sa'yo yung vision mo, that's the time magiging self-disciplined ka na. Ask me why. Kasi pag may vision ka na, magiging careful ka na sa mga decisions mo. Magiging disiplinado ka na. Walang naging successful na tao na hindi self-disciplined. Time. Paano ka mag-spend ng time mo? Or let's say may schedule ka, usapan ninyo 8 a.m. Anong oras ka dumadating? 1 p.m.? 9 naman daw. 9 naman. Diba? Unahin natin yung time. Pag hindi ka disiplinado sa oras, walang susunod sa'yo. Kahit ako, example, lagi kang late. Ba't ako susunod sa'yo? Lagi kang late. Diba? E di sana natulog na lang ako. Sayang pa yung oras nun, diba? Yun lagi mong isipin. Kung importante yung oras, importante ba yung oras mo para sa'yo? Yes. Kung importante yung oras mo para sa'yo, ganun din sa ibang tao. Mas importante yung oras nila para sa kanila. Pag nagsabi ka ng 8 a.m., kailangan 8 a.m. Kung malilate ka, sabihin mo. Ako, nalilate din naman ako, pero ini-inform ko. Example, 30 minutes, malilate ako. Inform mo, hindi wala kang pakialam. Nag-aantay yung tao. Di ba may mga ganon? Usapan 9 p.m. or may meeting ng 6 p.m. Hindi man lang nag-inform. Dumating 9 p.m. na.
Ubus na lahat ng pagkain. Di ba? Now, pag ikaw self-discipline ka, magiging careful ka na sa time ng pag-gising mo. Tama ba? Ako before, automatic. Or 8 to 9 a.m., gising na ako. Automatic yan. Naka-alarm na yung cellphone ko every day. Ngayon, sinusbukan ko 7 a.m. na. Pero minsan kasi hindi ko pa kaya, so may pang snooze pa. Pero ang goal ko, 7 to 8 a.m., gising na ako. Ba't hindi ka magigising yung aso, ginigising ka? Sa kwarto ko, 3 aso ko doon nagigising 6 a.m. Tumatahol na. So tutulog pa ako 1 hour. Tapos 7 a.m. doon na ako babangon. Tapos may goal ako matulog. Kahit hindi pa ako inaantok, matutulog na ako. Bakit? Kasi may goal ako ng oras gumising. Kung wala kang goal, kung anong oras ka matutulog, let's say, di ka pa inaantok, kaya hindi ka pa matutulog 6 a.m., do you think magigising ka ng goal mo ng 7 a.m.? Hindi. Ganun siya kasimple. So ako, kahit hindi ako inaantok, basta ang tulog ko ngayon na, iba yung nag-network pa ako. Nag-network ako 4, 5, ganun ang tulog ko. Ngayon, natutulog ako 1, 2, 3 a.m. Basta gitna lang dyan. Tapos ang goal ko, magising na ako ng 7 a.m. Dahil kagabi, hindi pa ako inaantok. Pero may goal ako magising ng 7 a.m. kasi gagawin ko pa yung training ko. Kaya natulog na ako. 2:30, tulog na ako kagabi. Pero di pa ako inaantok. Are you learning? Diba? Example, may schedule ka. Bukas. Tapos may birthday, inuman. Pag may vision ka kasi, pag may goal ka, hindi ka iinom. Kasi alam mo na may schedule ka eh. Kasi baka hindi ka makapunta. Pero pag wala kang goal, pwede kang uminom talaga kasi wala kang goal kinabukasan. Tama mali? Yun yung post ko rin kahapon. Diba? Ang may vision na tao, walang, ano yung pinost ko? Vision. Ang may vision, walang vision. Bakit? Kasi may vision siya. May gusto siyang mangyari 3 to 5 years. Alam mo, pag may vision ka din, magiging careful ka na sa food mo. Hindi ka na kumakain ng mga taba, mga lechon, chicharon. Pwede naman, paminsan-minsan. Kagaya ko, last Sunday, nag-crave ako ng chicharon. Diba? Pero, siguro, within 1 year, di pa ako nag-chicharon. Yung mga ganon. Ha? Ano? Nagigets mo ba yung sinasabi ko? Yes! Okay, kailangan self-discipline ka. Pag self-discipline ka, makaka-attract ka ng mga tao. Bakit? Kasi ang tao na-attract sa disiplinadong tao. Hindi ako ma-attract sa taong laging late. Hindi ako ma-attract sa taong hindi disiplinado. Diba? Ganun siya kasimple. Magiging careful ka na sa decisions mo, sa food mo, sa time mo ng gising, sa lahat. Self-discipline. Pakisabi nga. Pakiulit. Discipline of ignorance. Ihabol ko pala dito sa time. Yung calendar. Important kasi sa atin na nagsisave ka sa calendar mo kasi networker ka eh. Negosyante ka. Ako, ang calendar ko, a week ahead, a week before, sineset ko na yung schedule ko. Ikaw, tuwing kailan ka nag-set ng schedule mo? Within the day? Ha? Yung iba kasi within the day nagsiset. Kaya walang nasiset. May masiset ka ba ng client na within the day? Mahirap yun. Ako nagsiset ako a week before. Chine-check ko na yung schedule ko. Kung hindi man a week, at least a day before, nag-check ka. Tama? Kasi baka may makalimutan ka. Baka may mamiss ka. Tama? Next, discipline of ignorance. Ang ibig sabihin yan, hindi ibig sabihin na kailangan maging ignorante ka. Ang ibig sabihin lang yan, discipline of ignorance, hindi kailangan lahat alamin mo. Example, alam mo lahat, sa showbiz, yung mga updated singers, sino yung name ng nanalo sa loto, lahat alam mo. Inaalam mo lahat yung
yung mga bagay na hindi naman nakakatulong sa pangarap mo. Meron akong kakilalang ganun, updated, super. Even coding, lahat. Pagtaas ng gas, lahat. Sa totoo lang, pag may goal ka, clear sa'yo yung goal mo, hindi mo na malalaman yung mga yun. Hindi naman makakatulong sa'yo yun eh. Yun yung ibig sabihin ng discipline of ignorance. Kaya i-spend mo pa yung time mo doon, mag-search ka about sa gas. Diba? Yung pagtaas ng presyo ng gas, edi i-network mo na lang. Grabe dati, nag-network ako, wala akong alam sa news, wala lahat. Bakit? Kasi focus ako sa ginagawa ko eh. Yun yung discipline of ignorance. Hindi mo kailangan alamin lahat ng bagay. Hindi ka naman teacher eh. Diba? Para alamin mo lahat yun. Hindi mo naman ituturo sa downline mo yun, diba? Next. Pakisabi nga po. Focus on one thing. Ibig sabihin yan, focus ka lang talaga sa isa. Isa lang muna. You can chase 2 rabbits at the same time. Mahirap yun. Focus ka lang. Halimbawa, nag-network ka ngayon, network lang. Ako before, hindi ko naman sinasabi na gawin ito, pero nag-i-experience ko to before. Nag-aaral ako before, ako kasi, pag may ginagawa ako na isang bagay, gusto ko maging excellent. Ayaw kung may ginagawa ako na bagay na sakto lang. Ang mindset ko lagi, kailangan excellent ako dito. Nung nag-aaral ako before, sobrang nahirapan ako. Nahirapan akong pagsabihin yung school ko at yung network ko. Nahirapan talaga ako. Ayoko naman lokohin yung mga magulang ko, di ba? Na sinasabi ko, pumapasok ako, tapos hindi na pala. Tama? So, ang nangyari doon, nag-focus talaga ako sa network. Kasi, tuwing nakikita ko yung teacher ko, ang nakikita ko 500 pesos commission. 500 lang ang commission namin nun. Ang liit, sobra. Di ba ang hirap? So, nahirapan ako. So, sabi ko, next, na to, pwede ko naman balikan to, nag-focus ako sa network. So, never ko pinagsisihan yun. Are you learning? Yes! Pansinin yung mga successful na tao, kung anong ginagawa nila. Isa lang talaga. Let's say, Jason Lowe. Successful na speaker. Pero siya pang ginagawa eh. Focus lang mo sa isa. Tama? Hindi yung nandito ka, nag-open ka ng ganito, nag-open ka nito, ang dami, within 1 year, 5 negosyo in-open mo. Gulo nun. Focus lang sa isa. Kung magne-negosyo ka, focus ka doon. Ganun lang siya. Yun yung ibig sabihin ng one thing. Next, pakibasa. Learn to observe, then learn. Ibig sabihin yan, kailangan observant ka sa paligid mo. Okay? Share ko to sa inyo yung story ko. Naalala ko before, nag-network ako noon, nakastrada pa lang ako dito, year 2008. Every Friday din yata ang check-in namin noon. BDO pa yung bank namin noon. So, BDO, ako ganito. Diba nasa banko, nag-e-encash ako. Every time na may nakakatabi ako, diba sa mga teller, minsan nakakatabi mo yung ibang depositor, or clients, or yung mga nagde-deposit. Tuwing may nakakatabi ako na nagde-deposit at nakikita ko at bundle-bundle yung pera. Sabi ko sa isip ko, mayaman kaya to? Alam mo ginagawa ko? Sinisilip ko yung passbook niya. Hindi para nakakawin ko na. Hindi para sinisilip ko yung passbook niya. Bakit? Para ma-inspire ako. Seryoso yun. Tinatabihan ko siya. Sinisilip ko yung laman ng passbook niya. Sinisip ko, gusto ko rin dito. Kailangan mag-observe ka rin. Example, may mga top mentors ka. Sila may kumikita ng 6 million. Diba? Anong ginagawa nila? Bakit sila ganon? Mag-observe ka. At pag-aral mo, ano yung kilos nila? They produce by example. People do what? People do what people see. Ibig sabihin niya, they produce by example. Pag nagsasabi tayo sa mga downlines natin, kailangan ikaw mismo ginagawa natin. Example, guys, training tayo mamaya ha, tapos mamaya ikaw wala mismo. May mga mentors bang gano'n? Nag-i-invite, di ba? Tapos siya mismo sa training, wala.
Tapos goal, guys, goal tayo. John Perlas ba? John Perlas, kailangan next month, sapphire ka na ha. Next month, dapat diamond ka na ha. Pinapag-goal mo siya ng diamond, ikaw hindi ka pa diamond. Malabong mangyari yun. They produce by example. People do what people see. Kung ano yung nakikita nila, yun yung ginagawa nila. Same thing sa bahay. Sa may mga anak dito, sinasabi mo, anak, aral kang mabuti kailangan matuto kang magbasa ng libro. Pero ikaw nakikita niya, nakahilata ka, nanonood ka ng TV. Anak, huwag kang mag-yosi masama sa katawan yun. Pero ikaw nakikita niya, naninigarilyo. Tama? Ganun din sa atin. Example, ito, pag nagbibit kayo ng leader, ganito siya. Di ba minsan, sinasabi natin, guys, payaman tayo dito. Tama? Guys, payaman tayo dito. Grabe dito. 5 years na kayo. Pag bago ka pa lang, pwede naman. Pero pag, let's say, 5 years na kayo, 10 years na kayo, guys, payaman tayo dito. Pero for 10 years, puro sa karinderya pa rin kayo kumakain. Hindi payaman yun. I-goal mo dapat. Once in a while, once a month, diba? Every 2 months, i-goal mo bilang upline, i-treat mo sila. Hindi ko kinakausap yung upline mo, ha? Ang kinakausap ko, ikaw mismo. Once a month, every 2 months, i-goal mo. Mag-ipon ka, let's say 3,000 pesos, i-treat mo sila sa mamahaling restaurant. Ganun dapat. Hindi yung 10 years na, guys, payaman. Pero karinderya pa din kumakain, hindi payaman yun. Kahit payaman ka ng payaman sa downlines mo, pero hindi mo pinaparamdam sa kanila ng totoo, hindi nila mararamdaman yun. Dapat ipatry mo talaga sa kanila. Kaya ako dati, pag may kotse ako, pinapadrive ko talaga sa downline ko kahit mabanggahan niya, wala akong pakialam. Seryoso. Nagiging sila Marlon, sila May. Si May natuto yun sa strada ko before. Yung mga downlines ko before na lagi kong kasama sa strada, natuto yun. So wala akong pakialam kahit magbangga nila kasi gusto ko ma-experience nila yung feeling na may kotse. Hindi yung may kotse ka, ayaw mo ipadrive sa downline mo, ayaw mo magsakay, baka madumihan. Mali yun. Kailangan mo ipa-feel sa kanila eh. Yan yung purpose kung bakit nagkakasa-hopping tayo. Tama? Para ma-feel nila yung upuan, ma-feel nila yung manibela. Tama mali? Ganun yun. Kami dati before, kumakain kami sa mamahaling restaurant. Pag may birthday yung downline ko before, talagang minimake sure ko na regaluhan ko ng mamahalin. Kahit sakto pa lang yung income ko nun. Bakit? Kasi gusto ko ma-feel niya yung feeling na may gamit na mamahalin. Para sa akin, excuse yung ganito. It's the thought that counts. Excuse yun. Bakit? Example, birthday ko September. January na pa lang. Tapos alam mo naman, birthday ko September, tapos pagdating ng September, sasabihin mo, sorry, ito lang kaya ko. It's the thought that counts naman, di ba? Excuse. Excuse yun. Ouch. Pag nagsisimula ka, pwede naman. Ang sinasabi ko yung 6, di ba? 2 years ka na, 3 years ka na, 4 years ka na, iparamdam mo dapat sa kanila yun. Kasi yun yung goal natin di ba? Abundance. Di ba? Kailangan ipa-feel mo. Hindi yung puro words lang. Payaman tayo dito. Di ba? Pero nagta-tricycle pa rin kayo, 10 years na, hindi yun payaman. Ipa-feel mo. Kumain kayo sa mamahaling restaurant, regaluhan mo siya ng mamahalin. I-treat mo siya sa sinehan, mag-travel kayo. Di ba, kami dati nagja-Japan, Korea, Hong Kong, Thailand kami, nila Pichi, nila Ming, Kuya Jonah, at Merson. Hindi ko sabihin. Are you learning? Yes. Pakibasa? Travel agents versus tourist guide. Magkaiba ang travel agent and tourist guide. Ang travel agent, ito yung tao na bibigyan ka lang ng booking, tama? Isa-set yung schedule mo, kung saan ka papunta, etc. Ang tourist guide, sasamahan ka kung kahit saan ka magpunta.
tayo as a leader, kailangan tourist guide tayo. Hindi tayo travel agent dito. Hindi tayo dito, oh guys, di ba, member ka na, ito yung kailangan mong gawin ha. Ito yung kailangan mong gawin. Mag-network ka ha. Tapos ikaw, makikita niya na sa sinihan, di ba? Travel agent ka nun. Tourist guide tayo. Guys, training tayo. Dapat kasama ka lagi sa training, sa simula, di ba? Dapat sinasamahan mo muna sa mentoring, sa trainings, sa talks, lahat. Are you learning? Yes. Pakisabi nga, new member mindset. New member mindset. Nung new member ka, gigil na gigil ka ba? Yes. Di ba? Pili mo, di ba lahat ng problema sa mundo na wala sa'yo? Nung new member ka, dapat i-retain mo yon. Kahit 6 years ka na, kahit 7 years ka na, dapat ang mindset mo, new member pa din ako. Ang nangyayari kasi, pag new member, gigil na gigil. Pero after 1 month or after 1 week, 2 weeks, 3 weeks na hindi niya na-hit yung goal niya, wala na. Demotivated na. Mindset mo dapat, new member ka lagi. Anong ginagawa ng new member? Nagtutok. Umaatid ng training. Umaatid ng mentorings. Umaatid ng bonding. Nag-i-invite. Tama? Yun yung new member. Kahit matagal ka na, kahit kumikita ka na ng milyon, dapat ang mindset mo, new member ka pa din. Ano ibig sabihin nun? Dapat umaatid ka pa din ng training. Dapat nagbe-mentoring ka pa din. Dapat nag-i-invite ka pa din. Kung ano yung ginagawa ng new member, dapat until now, ginagawa mo pa din. People see what people do. Are you learning? Yes. Pakibasa ko. The greatest enemy of progress is your latest success. So minsan, let's say, may isang member nakapasok sa top. For September, top 3 siya. Next year na, September next year, feeling niya top 3 pa din siya. Minsan kasi pumapasok sa utak natin yung resulta natin as of now. Lagi mong iisipin to. Pag na-hit mo na, set aside mo na. Pag na-hit mo na, set aside mo na. Let's say, sapphire ka na ngayon. Set aside mo na, dapat taas ulit. Pag diamond ka na, set aside na yun, dapat tumaas ka na ulit. Pag kumita ka ng 10,000, set aside na, dapat kumita ka ng 50,000 naman. Laging ganun. The greatest enemy of progress is your latest success. Yan yung tinatawag na destination disease. Pag pumasok sa mind natin yung resulta natin, minsan, feeling mo sobrang laki na, hindi ka na gumagalaw. For 1 year, for 2 years, ganun ka na. Nag-stay ka na doon. Wala nang growth. Next. May natutunan? Yes. Next, pakibasa. Communication. Next, master the personality puzzle. Nakapag-test na ba nito? Yes. Sino na nakapag-test ng personality puzzle? Taas kamay. Ayan. Ganito. Ako po, lumaki ako, bunso kasi ako. Di ba, most of the time, pag bunso, spoiled brat. Tama ba? So, nung bata ako, spoiled brat ako. Kailangan lahat ng gusto ko nakukuha ko. Pag hindi binigay, nagagalit ako. Ganun ako before. Ngayon, nung nag-network ako, syempre first time ko mag-networking, wala pa naman akong alam. Okay, wala pa akong alam. So before, ganito, di ba? Minsan nag-train ka. Before, pag meron akong downline na hindi sumusunod sa akin, minsan, dati, naiinis ako. Na-experience mo ba yan? Yes. Diba, minsan naiinis ka, tigas naman ang ulo nito. Parang hindi na lang pinanganak to. Try mo na tayo. Di naman, na-joke lang yun. Diba? Diba ganon? Minsan, ganito pa. Sobrang sipag mo na apply. Sobrang sipag mo. Late ka matulog. Sobrang aga mo magising. Tapos, everyday may invites ka. Diba minsan hinahanap mo yung sarili mo sa downlines mo? Yes. Sasabihin mo sa sarili mo, tamad na nito. Ganito ka. Tama? Tama ba eh? Tapos, na-experience ko, may mga nakaka-conflict ako ng mga downlines, doon ko na-realize. Along the way, na-realize ko, ang network marketing pala, relationship business pala to. Pakisabi nga, relationship. Relationship. In Tagalog, relasyon. Ang network marketing is a relationship business. Tao-tao kasi to. Sa totoo lang, sa lahat ng negosyo sa mundo, pinakamahirap networking. Bakit? Example, may restaurant ka. Pag may-ari ka ba, pinakausap mo ba isa-isa ng mga kumakain? Come and go lang yun, tama?
Sa networking, lahat kailangan kausapin mo. Kailangan lahat makisama ka. Tama mali? So, kailangan i-master mo yung personality puzzle. Why? Kasi napaka-importante, relationship business kasi ito. Sa mga hindi pa alam, personality puzzle, meron kasing 4 na personalities ang tao. Ganun siya. Na-experience yun? Diba? So, kailangan ma-master natin ito. Kasi nga, tao-tao yung business natin. Next. Example. Isang example pala niya. Ganito. Example, meron kang downline. Meron kang downline na S. Na S or steady. Yung downline mo na to, tinext ka. Pwede ka po bang makausap? May pinagdadaanan lang po ako ngayon. Ningit mo siya. Sabi niya sa'yo, sensya na, hindi ko nakakapunta sa office kasi namatay yung asawa ko, namatay yung aso ko, namatay lahat. Tapos ikaw bilang upline, sasabihin mo sa S na may problema. Ano ka ba? Okay lang yan. Hataw lang tayo. Mawawala din yan. Papapower ba yung downline mo na yun? Hindi. Bakit? Kasi S siya eh. Tama? Pero sa D na downline mo, sorry di ako nakakapunta sa office, may problema kasi ako sa bahay. Bound kami sa utang, nabenta yung kotse namin, namatay yung ganito, si ganito, etc. Pwede mong sabihin sa dito, okay lang yan bro, malalagpasan mo rin yan. Possible. Pero sa S, laging tandaan, magkaiba ang approach ng D or sa ibang personality. Magkakaiba yun. Kailangan ma-master mo. Sa una, maguguluhan ka pa. Pero ito kasi kailangan mong gawin. For me lahat na nagiging top earner sa networking, sila yung mga pinakamagaling mag-handle ng tao. Kahit sobrang galing mong mag-talk, sobrang galing mag-train, mag-mentoring, magpa-otas pag-lahat, sobrang galing mo, ikaw na top 1 sa lahat. Pero kung sablay kang mag-handle ng tao, malabo yun. Mawawala din sa'yo. Minsan, tag dito, self-awareness din. Example, for 3 years, nawawalan ka ng downlines. Diba, yung mga direct mo, nawawala sa'yo. Baka may mali sa'yo. Check mo. Baka may mali sa pag-handle mo. Hindi kasi normal yung paulit-ulit nangyayari sa'yo. Hindi normal yun. Normal, pag once, twice, pwede pa. Pero pag 5 times na, 6 times ka nang nawala ng direct referral, ng 10, di ba, nagkakaaway kayo, may mali na doon. Are you learning? Yes! Baka may mali sa approach mo, nagkakaaway kayo, gano'n. Iba-iba kasi yung approach. Next. Pakibasa. 5 love languages. Ganito yung kwento niyan. Familiar? Sino familiar dito sa 5 love languages? Taas po kami. Konti lang. Ayan. So, sa mga nakakaalam. Paano ko ba explain? Hindi alam na iba. Sino yung mga may alam? Taas kamay? Ayan. Ganito siya. Kalag ba? Meron akong alam na company na hindi tama yung binibigay niya na sweldo sa mga employees niya. Okay? For 10 years, 12 years na sila, kung ano yung sweldo ng staffs niya, nung nag-start, ganun pa rin yung sweldo hanggang ngayon. Tapos, walang umaalis. Loyal. Okay? Pero hindi tama yung sweldo. Let's say yung manager doon, ang sweldo lang 8,000. Tama ba yun? Hindi, di ba? Okay. Dito sa atin, sa company natin, tama yung sweldong binibigay. Sakto. Is overtime, binibigay. Tapos pag kailangan mag-increase, nag-increase. Pero, may umalis na employee natin. So sabi ko, ano meron? Ba't umaalis ko? Sakto naman yung sweldo. Tama? Doon sa alam kong kumpanya, hindi maayos yung sweldo, pero walang umaalis. Ano kaya meron? Sabi ko, frustrate ako nun. Pinag-aralan ko, sabi ko, meron dito. Sa network, kaya mag-keep, pero ba't dito umaalis yung empleyado? Di ba? Alam mo kung bakit? Ang tao pala, walang pakialam sa pera. People don't care how much you know until they know how much you care. Ang mindset ko ganito dati, umaalis ang isang networker sa isang kumpanya pag hindi na kumikita. Akala ko dati ganun. Hindi pala. Kahit kumikita yan, pero kung
di niya feel na na-appreciate mo siya or di niya feel na nag-care ka sa kanya, wala yan sa'yo. Pansinin mo, meron kang mga downline. 3 years na, hindi pa kumikita, hindi naman nag-quit. Tama? Di ba meron mga hindi kumikita, andito pa din? Ibig sabihin. Tama mali? Ibig sabihin, hindi pala goal ng tao, kumita lang ng pera. Pansinin mo, may mga new members ka, may mga new downlines ka. Di ba pag bago pa lang sila, hindi ba comfortable sa office magstay? Even ikaw nung bago ka, kaka-join mo pa lang, di ba ayaw mo pa magstay dito? Kasi hindi ka pa comfortable eh. Kasi wala ka pang kakilala, etc. Pero nung tumagal, naging close na kayo ng apply mo, ng cross-eye mo, pansinin mo, ayaw mo nang umuwi. Bakit? Kasi na-feel mo na, yung na-appreciate ka na ng mga tao. Ulitin ko, people don't care how much you know until they know how much you care. So, kailangan nyo rin pag-aralan to. Kasi, hindi ka makakapag-influence sa isang tao na wala kang na-build na relationship. Yun ang pinaka-root relationship. Kaya kung meron kang downline na hindi sumusunod sa'yo, isang ibig sabihin lang nun, wala siyang relasyon sa'yo. Ito muna yung i-build mo, relationship. Pag na-build mo na to, sunod-sunod din. Ito yung root. Are you learning? Yes! Hindi ko na siya elaborate. Ayan. Number 3, replace my with our. Example. My team. My core group. My leaders. Lahat ng my, replace mo ng our. Our team, our group, our leaders. Ang tao, ayaw niya na pinagmamay-ari siya. May natututunan ba? Yes! Okay lang ba yun? I-replace lang natin yung my team, my leaders, my core group with our team, our core group, our leaders. Next, replace you with example. Uy, kailangan mong gawin to. Kailangan gumising ka ng maaga. Dapat, kailangan natin gawin to. Kailangan gumising tayo ng maaga. Tama? Kailangan lagi mong isama yung sarili mo. Are you learning? Yes! Number 4, pakibasa. Openness. Anong ibig sabihin niyan? Openness. In short, kailangan open kayo sa isa't isa. Hindi pwede nagkikip ka pag masama ang loob mo. Walang masama mag-open. Basta ang goal mo, mag-open ka para ma-resolve. Hindi ka mag-open para mang-away. Example lang, nagkaroon kayo ng conflict ni mentor mo. Sabihin mo agad, mentor, sorry medyo masama po loob ko sa'yo, kaya ko to ino-open, ayaw ko mag-keep. Kasi pag inipon mo yan, may galit ka, hinayaan mo, inipon mo yan, 3 years, ganyan pa na may hatred ka sa heart mo, walang mangyayari sa buhay mo. Hindi ka mababless niyan. Magkaka-conflict pa kayo. Ganun siya. Pag may na-feel ka na hindi maganda, at gusto mong i-open sa kanya, or kanino, man-mentor, kay cross-site, open mo na agad. Ang goal mo, i-open lang para lang ma-release yan. Ang goal ninyo, i-open para lang ma-resolve. Kung kaya mong hayaan na, let go, mas okay. Pero hindi mo kaya, iniisip mo lagi, i-open mo. Relationship business to, kailangan yung mga downlines mo walang conflict sa'yo. Are you learning? Yes! Yung pag-o-open, minsan kasi, ang pag-o-open kasi, para sa iba, is a sign of weakness. Hindi totoo yun. Sa totoo lang, minsan pag nag-o-open ka sa tamang tao, mas nagiging close pa kayo. Before nag-start kami, open ako kay May, kay Peachy. Sila yung confidence ko. Alam niyo yung confidence? Yung 3 types of friends. Yung confidence, ito yung mga tao na anything pwede mong i-open sa kanila. Saya. Tingnan. Meron ba kayong ganito? Confidence, yung mga tao na anything pwede mo i-open sa kanila.
Yung aware ka, confident ka, na kahit i-open mo sa kanila, hindi lalabas. Kailangan ganun ka sa mga mentors mo. Diba? Kailangan ganun. Openness. Kailangan, basta pag may sama ka yung open mo, tapos settle agad. Huwag nang patagalin. Are you learning? Yes. Hindi ko na tinuloy pala to. Ang confident, yun yung mga tao na confident ka na kahit anong sabihin mo, hindi makalabas, hindi ka iiwan. Para ganun. Kahit anong mangyari, maging broke ka, maging successful ka, andyan sila. Number 2, constituents. Ito yung mga tao na nandyan lang pag may kailangan sa'yo. Pag wala nang kailangan sa'yo, babay ka na. Diba? Pag may kailangan sa'yo, diba? Halimbawa, kumikita ka ng pera. Itong tao to, lapit na lapit sa'yo. Yung pala, mahumutang. Diba? Mabait, pinagsiserve ka. Lahat gagawin para sa'yo kasi nga may kailangan sila sa'yo. Pero pag wala na silang kailangan sa'yo, babay na. Yun yung constituents. Number 3, comrades. Ito naman yung mga tao na wala lang. Yun yung mga negative sa buhay mo. So, ang goal natin, confidence. Kailangan may confidence ka. Kasi kahit gaano ka-strong na tao, kailangan mo pa rin na kapwa mo tao na pag-uupenan mo. Tama? Kasi tao ka lang din. Next, 3 R's to motivate. Pagsabi nga, 3 R's. 3 R's. Number 1, R, reason. Ibig sabihin yan, reason or yung purpose. Kung gusto mong ma-motivate yung mga downline mo, ito yung 3 R's na kailangan mong gawin. Number 1, reason. Or, why. Kailangan maitatak mo sa mind nila kung ano ba yung reason nila kung ba't nila to ginagawa. Okay? Kailangan clear sa kanila yun. Number 2, pakisabi nga, reward. Number 2, reward. Pag magre-reward ka ng downline mo, ito yung tip, lagi mong tatanungin, ano yung want nila? Ang tao mas gusto ng want kesa need. Example, meron kang new member, new downline, or new leader na binibuild. Gusto mo siyang bigyan ng incentive, sample lang. Pinag-goal mo siya, let's say, pag naging Ruby siya, bibigyan mo siya ng iPad or iPhone, example. Or let's say, may goal kayo, goal natin, maging Ruby ka next month. Anong gusto mo? Pag mag-reward ka, lagi mo sila tatanungin ano yung gusto nila. Kasi ang tawag na motivate ko, ano yung bagay na gusto nila, hindi yung kailangan nila. Are you learning? Yes. Number 3, recognition. Ito naman, ano lang, kaya ito yung reason kung bakit may mga team events. Kasi di ba may mga members na hindi pa na-awardan sa big events. Di ba? Yun yung mga recognition, yun yung purpose. Next. Ayan. Number 6, pakisabi nga, respond. Pakisabi nga, respond. Respond. Anong ibig sabihin niya? Anong ibig sabihin nito in other terms? Mag-reply. Pag may nag-chat sa'yo, mag-reply ka agad kung kaya mo. Kailangan mabilis. Kailangan ganun. May na-experience ba kayo na sobrang tagal mag-reply? Yes. Ha? Sa negosyo natin, kailangan mabilis ka mag-reply. Hindi pwede nag-chat sa'yo ngayon, next week pa mag-reply. Paano ka lalapitan ng clients niyan? Diba? Lagi mo tagaan, pag may nag-inquire sa'yo na client, nag-i-inquire din yun sa iba. Hindi lang sa'yo nag-inquire yun. So kung sino yung pinakamabilis nag-reply sa kanya na member, doon siya mag-inquire. Kaya very important na nag-reply ka ng mabilis. Are you learning? Yes. Familiar ka dito? Yan. Familiar ka dyan? Sa mga Facebook Messenger? Yung thumbs up? Ang dami mong sinabi. Grabe guys, power na power tayo dito. Magkakaiba, tapos ang reply nyo, dami mong thumbs up. Anong feeling? Grabe naman. Nag-effort yung offline mo. Ang daming sinabi. Ang haba, 3 lines. Nag-reply ka, thumbs up.
nag-reply, di mag-okay ka na lang. At least nag-effort ka 2 letters. 4 na pindot. 1, 2, 3, okay. Oh, naka-4. At least nag-effort ka. Grabe naman. Tapos sa group chat, yung maging, magbuhay ka dapat. May group chat kayo ng team mo. Dami nagpo-post, puro single lang. Lagi mo tandaan, ang purpose ng group chat para yun sa grupo mo din. Alam mo parang hindi mahirap? Alam nyo, hindi ko alam kung meron sa Samsung nito or sa Huawei. Sa iPhone kasi may keyboard shortcut. Tama? Oo. Maglagay ka doon, ilagay mo, letter P. Pag tinype mo yung letter P, ang lalabas dyan, power. Oo, kung tinatamad ka, example, nag-send, daming codes, sinabi, letter P, type mo, power na lalabas doon. Pwede mo gawin yun. Ang point ko lang, makipag-participate ka. Kasi hindi naman para sa iyo lang yun sa grupo mo yun. Maawa ka naman sa apply mo, ang daming sinabi. Tapos wala nagre-reply, puro sila lang, puro bilog-bilog na hindi sa baba. Why yung chat? Tapos pag may nag-post sa Facebook, share, kahit cross-line, share mo, hindi yung mindset mo, pag nag-share ko to, naku, cross-line ko to, makikita ng iba, hindi siya ganun. Pag ganun ang mindset mo, walang blessings papasok sa'yo. Kahit cross-line, share mo. Napakalawak ng mundo Hindi ka maubusan ng client. Share. Support tayo sa ganun. Ang kumpanya, grabe pag nag-post sa isang member, 300 shares, 500 shares. Dito sa atin, 1 share, 2 share. Walang support sa isa't isa. Actually, share niya lang yung post niya. Pag post ng iba, wala. Mindset niya, baka sa kanya mag-inquire. Tama? Poor mindset. Grabe iba nakikita ko. Post member, 1,000 shares, 500 shares, kahit cross-line nagpo-post. Nag-share. Ganun sila teamwork sa buong company. Napakadali na mag-share, di ba? 2 press lang yun. Pero mali. Are you learning? Yes. Lastly, number 3, pakibasa. Relationship building and keeping. Maraming magaling mag-build sa simula, pero hindi, kumbaga, challenge pa sa keeping. Yung kailangan natin gawin. Next, build your core or foundation. Kailangan may core group ka. Yung core mo, ito yung pinakaka-close mo. Yung lagi mong kasama. Minsan, lagi mo pang kasama matulog. Diba? Minsan ganun, magbago, laging overnight. Kami nun nila Marlon, overnight kami kahit sa ang bahay. One everyday yun. Minsan nga, pag hindi kami nagkakasama, miss na namin ang isa't isa. Diba, magkakasama kami, maya-maya kakahiwalay lang, miss na namin isa't isa. Minsan, ano yung tawag doon? Yung sabay-sabay na call nun? Three-way ba yun? Basta may ganun nun build ka ng core. Ito yung lagi mong kasama. 2 to 4 persons to. Ito yung lagi mong kasama kahit saan. Ito yung pinaka-close mo. Ito yung kasama mo sa mga decision making, etc. Build your core. Next, kasi yan yung foundation. Kailangan solid yan. Pakisabi nga, solid. Kailangan solid yung core mo. Kasi ito yung foundation. Kahit ano mangyari, hindi ito matitibag. Kailangan solid yung core. Palinaw? Yes. Kasi pag solid yung core mo, down the line, magiging solid na yon. Kung paano mo binild yung core mo, yun yung magiging culture ng grupo mo. Example, na-build mo yung core mo ng crosslines ang tingin nila sa isa't isa. Walang teamwork, hindi united. Expect mo na down the line, ganun din. Kailangan yung core mo, yung 4 persons na yan, super close yan. Yung magkapatid na yung tingin. Yung hindi crossline yung tingin nila sa isa't isa. Kasi pag itong 4 na to, solid to, down the line, solid din yan. Are you learning? Yes.
Next, bonding. Pakisabi nga, bonding. Very important to. Sa totoo lang, sa pag-build ng team or keeping. Overnight, kami nun everyday talaga night. Bonding, overnight talaga. Ayaw na nga namin umuwi sa bahay. Kasi gusto namin magkakasama na kami lagi. Kailangan siya. Hindi naman kailangan sa inyo. Pag may family ka, hindi naman kailangan na araw-araw, di ba? Pag may sarili ka ng family ka, hindi naman. Ang important lang, nagbibigay ka ng time. Nag-spend ka ng time sa kanila. Next, movie kayo or food, travel, etc. Kailangan bonding. Are you learning? Yes. Spend ka ng time. Sa iba kasi ang bonding para sa kanila, waste of time. Hindi totoo yun. Ang bonding, nakakapag-build ka ng relationship doon. Hindi naman pwede na puro bonding, walang hataw, hindi rin pwede yun. So guys, bonding daw tayo, sabi ni VP Aika, 1 week bonding kayo, di na kayo mataw. Nasa bahay na kayo, whole week. Bonding, di ba? Hindi rin naman yun. Next. Ayan. People and result-oriented. Ang people-oriented, nakafocus lang sa tao or relationship. Pag people-oriented, meron kasing company na people-oriented lang. Ibig sabihin nun, nakafocus lang sila sa tao. Nakafocus sila sa relationship. Ang sabi sa nabasa ko, pag people-oriented ka as a leader, okay yon sa simula. Bakit? Kasi nakafocus ka sa relationship. Pero in the long run, hindi rin okay. Bakit? Kasi for 1 year, for 2 years, puro kayo relationship. May kikita o wala? Wala. Hindi rin pwede pala yun. Meron ang company naman na puro result-oriented lang sila. Ang result-oriented, nakafocus sa result or resulta or nakafocus sa goals. Sa simula daw, ang result-oriented na leader, okay yun. Kasi focus sa goal. May nagkakaresulta, may lumalabas na kotse monthly, may millionaires monthly, may mga pumapasok sa top month, etc. Pero in the long run, hindi rin pala okay na result-oriented ka lang. Bakit? Kasi sa simula, yes, may papasok na sales, may income. Pero, after 1 year, after 2 years, wala kang na-build na relationship, magkakaaway-away din. Tama? So, dapat daw, people and result-oriented tayo. Ikaw, as a leader, kailangan pala people and result-oriented ka. Nakafocus ka sa tao, sa building, plus nakafocus ka rin sa resulta. Yan yung sikreto ng isang company na isa sa pinakamayaman company sa Philippines. Kalimutan ko na yung name. Basta, yan daw sila. In-interview yung CEO. Ano yung sikreto mo? Bakit successful yung company mo? Ang sagot niya, people-oriented sila and result-oriented sila. BA, pakisabi nga po, be relational leader. Ibig sabihin niyan, kailangan nakafocus ka din sa relationship talaga. May mga tao talaga na hindi mahilig sa tao. Tama mali? Ako before, hindi ako mahilig makisalamuha sa mga tao na nag-start ako. Gusto ko nga sa bahay lang, gusto ko nga mag-isa lang ako, etc. Diba? Pero kailangan kong matutunan maging ganito. Bakit? Kasi negosyo mo to eh. Networking to eh. Tao-tao to. Hindi naman pwede, di ba? Nasa bahay ka lang. Pwede ba yun? O pwede ba Facebook na lang tayo? Hindi ganun. Kailangan, ininip mo yan. Kailangan makisalamuha ka, etc. Be a relational leader. Kung hindi ka mahilig sa tao, kailangan mo kahiligan yun. Are you learning? Yes. Relationship with people is the foundation of all leadership. Yan yung sinabi ko kanina. So bago ka maka-lead ng tao, kailangan build ka muna ng relationship. Hindi ka makakapag-lead ng isang tao na wala kang relationship sa kanila. Ayun na, done na pala tayo. Summary, may natutunan? Yes. Leadership skills and number 1, self-discipline. So, yan yung number 1, self-discipline, kailangan may vision ka. Doon yan lalabas. Pag may vision ka na, doon ka na magiging disiplinadong tao. Okay? Kailangan discipline ka. Kasi, para maka-attract ka. Kasi ang tao ayaw sa hindi disciplined na tao. Kung gusto mo maka-attract ng mga tao, kailangan learn to be self-disciplined. Ganun siya kasimple. Number 2, communication. So, mahaba-haba kasi yan, sobrang malawak yan. Kailangan matutunan mo paano makisalamuha sa tao, paano kumausap sa tao. Sa una, step by step naman yan.
lagi mong tandaan, yung mga top mentors na yon, kami, hindi naman kami ito agad. Pinagdaanan namin yon. Example, 8 years, for 8 years. Sa first year, let's say, nag-focus ka sa strength mo. Ang strength mo, let's say, mentoring, yung mga small groups. Second year, ang natutunan mo, yung pag-training sa maramihang tao. Diba? Third year, let's say, ang natutunan mo, yung pag-build ng relationship. Ganun siya. Hindi siya isahang bagsakan. Step by step. Okay? May process yan. Number 3, relationship building and keeping. Sa business natin, ang pinakamagaling or nagtatop sa ganitong klaseng business is yung pinakamagaling mag-handle ng tao. So, yan siya. May natutunan ba? Yes! Announcement. Ayan. Announcement. Number 1, Cebu Branch, first year anniversary. Kung may kakilala kayo doon, November 17 na yon, next week na. So, maximum ng venue is 500 tax. So, kung may kakilala ka doon, pwede ka mag-invite, di ba? Papuntahin mo lang doon. Contact nyo lang yung upline nyo for tickets. Free naman yung ticket. Then, may mga guests. Then, yun nga, ipopost na lang sa page kung sino yung guest dyan. Number 2, November 24, next event dito sa Manila, malapit na. So, may top earners na kami. Inaayos na lang namin yung mga layouts. Matatapos na lahat. Okay? So, ang capacity natin dito is 800. Make sure mo na may invite ka. Huwag lang yung sarili mo. Make sure mo, grupo mo kasama mo. Tapos may bago pang tao. Okay, ang goal natin sa mga ganitong events is to inspire. Next, ANSE. Familiar sa ANSE? Okay, so last year nanalo tayo as Rising Company ata, Rising Star, parang ganun. Yung company natin, then si Marlon nanalo din. This year, nominated din tayo as ANSE's People's Choice Awards Best New Company of the Year. Pero dapat, pupunta kayo sa website na to. Vote yung company natin. Okay, may mga ano doon. Number 4 siya. So, ito yung website. Sa baba, may vote, then 4. So, goal natin, pag-pray natin na tayo manalo, di ba? Iba yung feeling, no? Grabe. So, next, step ba? Ayan, ito yung last year. So, first, kakastart lang natin yan. So, may awards na. Then, meron pa ba? Yan. Second year anniversary. Ilang months na lang? November, December, January, February. 5 months na lang. Pagtulungan natin to. Last year, napuno natin, tama? Napuno natin last year. So, this year, same place tayo. And March 24 yun, i-block nyo na. Pagtulungan natin yan napuno. Kaya sobrang laki, kaya kami nag-usap-usap before, kaya nasimulan yung Moraita natin, yung U-Belt, dahil dyan. Lagi nyo tandaan yung youth, huwag yung kakalimutan to. Minsan kasi no-overlook na natin to. Masyado tayo nag-focus sa gold, pataas. Walang masama doon, pero huwag nyo rin kakalimutan to. Ang youth kasi, 15 to 30 years old. Yung mga pinakita ko kanina, nagsimula yung lahat sa youth. Pero ngayon, tingnan mo, leaders na. Tama? Pag youth kasi, ito pa kasi yung, di ba? Ang laki ng market dito sa totoo lang. Sabi nga nila, kung gusto mong mag-build or gusto mong bumuo or sumira ng isang nation, kumuha ka ng youth. Kasi napaka-powerful ng mga bata. Diyan yung creativity nila lumalabas, yung gigil nila, yung motivation nila, andyan pa, late pa matulog, magising maaga, di ba? Energetic pa, so yun, huwag mo kakalimutan. Kaya, very important yung U-belt natin. Punta kayo doon kung wala ka namang ginagawa. I-commit mo lang yung sarili mo, makakabuo ka din doon. Believe me. Ang maganda doon, supported na ng company. Hindi na sa'yo. Diba? Company na sumusuporta para sa'yo, para makabuild ka. Pero mo, may makuha ka 18 years old. 3 years from now, magiging Marlon Santos. Diba? Yes. Tsaga lang. Okay yun, may mga ganito ka, plus sabayan mo ng ganito. Lagi mo tandaan, ang mindset natin long term. Sa una, hindi ka pa mag-grip dyan kasi tuturuan mo pa. Pero, believe me, pag na-build mo yan ng tama, mag-grip ka din dyan. Okay? So, yun lang. May question? Wala na? So, thank you sa time. May natutunan? Isip na tayo.
Sa baba, picture na lang kayo dyan. Thank you.